to Hard Rock Hotel, Desaru Coast. Desaru Coast is located in Johor, Malaysia, which is just 100 kilometers away or 2.5 hours from Singapore, including immigration checkpoints. It is a perfect weekend beach getaway which you can travel by ferry or car. In this 3-day trip, we are staying and exploring Hard Rock Hotel. Let's go, guys! So, ito na nga, nandito na tayo sa Hard Rock Hotel. Minsan lang tayo makalibre, guys. So, i-room tour ko kayo. Guys, Bob Marley welcomes you to Hard Rock Hotel. May pa-music sila pagkapasok mo ng room. See? O, diba? Malambot yung kama niya, in fairness. At yung unan, may pa-branding, Hard Rock yarn. This is the closet. Ayan. As you can see, nag-ayos na ako kanina pa. So, ito yung mga gagamitin namin today and until Sunday. Dito naman tayo sa mini pantry. Merong iba't ibang klase ng baso, pero wala silang inumin. So, ito, kailangan pang mag-refill sa lobby. Pero free naman. Pero hindi ito pwedeng iuwi, di ba? Ayan. Meron tayo ditong teas and kape. Of course, alam nyo na pagka-check out, anong gagawin. Easy! So, tayo sa CR. Of course, isa sa tinitingnan natin, di ba, sa isang room ng hotel is yung CR nila. So, ito is a standard twin bedroom, pero wala siyang bathtub, pero tingnan nyo naman yung CR niya, di ba? Bongga pa din. So, separate yung shower niya, tsaka yung jeban niya. Jeban? Say what? Ayan. Fairness naman. Ayan. Parang nga naman kung nag-jebs yung isa, di ba? Hindi istorbo yung naliligo. Kaya maganda siya. Tapos syempre, hello, meron tayong bidet. Ang sagot sa kahirapan, Jumeps, and everything. Ayan. In fairness, I like the accent, the wall tile accent. Arte. Malakas ang agos ng shower, natin. At shampoo, conditioner, shower gel, kompleto tayo dyan. Check. Ano pa bang meron dito? Ayan. Kanina ko pa hinahanap yung yung toothbrush. Andito lang pala. Ayan. Labasan natin yung toothbrush. Colgate by Kenaman. Ay! Asan yung walang toothbrush? Ayun, bakit ganun? Yung isa walang laman. So, hati tayo dito? Yan. Ayan. Ang ganda dito kasi meron siyang balcony, tapos kitang-kita mo yung water adventure park, di ba? Para kapag na-board ka na sa loob ng room mo, ayan, dito ka naman mag-chismis. So, ito na yung kabuuan ng room tour natin at marami pa tayong itutour dito sa buong Hard Rock Hotel, Desaru Coast.